Bakit ka nagpakita sa akin dito? Gusto lang sana kitang isama sa ospital, kuya. Huwag mo na nga akong tawagin kuya. Magkapatid lang tayo sa ama, pero hindi natin kailangan maging close. Kuya naman, alam nga namang Joaquin lang yung itawag ko sa'yo. Hindi ba mas pangit pakinggan yun? Mas mabuti na yun kaysa mapagkamalang close tayo. Tsaka yan lang ba talaga ang dahilan kaya ka nandito? Bumiyahe ka ng malayo para lang kumbinsihin akong samahan kayo sa ospital? Wala naman ako mapapala ron eh. May trabaho ako at priority ko yun kaysa sa walang kwentang bagay. Kuya, tatay mo pa rin si Papa. Please naman oh, kahit ngayon lang. Ibaba mo na muna yung pride mo para sa kanya. Sa tingin mo ba dahil lang to sa pride ko? Lian, nagpakamatay yung nanay ko dahil sa kanya. Kasama ko pa sana siya ngayon. Pero hindi eh. Hindi ko man lang nakita at nakasama nanay ko. Alam ko naman yung tungkol doon, kuya. Hindi naman itinago sa amin ni Papa yung totoong nangyari. Pero sana naman maintindihan mo rin. Hindi naman kagustuhan ni Papa na mawala yung nanay mo. Nasasabi mo lang yan kasi hindi naman ikaw yung nawalan ng ina. Maswerte ka kasi nakakasama mo pa rin yung nanay mo at meron ka pang ama. Eh ako, lumaki ako sa lola ko. Kailangan kong suportahan yung sarili ko sa pag-aaral kasi wala na akong mga magulang. May tatay nga ako, pero nasaan? Hindi niya man lang ako natulungan tapos ngayon, gusto niya akong makita? Nagpapatawa siya kung ganun. Hindi naman siya yung humiling na pumunta ka kasi nga nahihiya siyang magsabi sa'yo. Ginawa lang namin to para pagising niya, bumuti agad yung pakiramdam niya kapag nakita niya tayong lahat. Kuya, hindi ko naman ini-invalidate yung mga pinagdaanan mo sa kawalan ng ama. Pero kami rin naman eh. Lumaki rin naman kami na walang tatay. Kung kailang matatanda na kami, saka lang din naman namin siya nakakasama eh. Oo, hindi madaling magpatawad. Pero sana naman, kuya. Subukan mo pa rin. Kayo na lang yung pumunta sa ospital. Huwag niyo na akong piliting sumama. Marami rin ako inaasikaso para abalahin niyo pa. Kuya, please. Please naman no, kahit isang beses lang. Baka sakaling pag nagising na si Papa, makausap mo na siya. Kung ano mang gusto mong sabihin sa kanya, masasabi mo na. Magkakalinawan na rin kayo. Kasi obviously, isang side pa lang yung napapakinggan mo. Subukan mo rin naman pakinggan yung side niya. Sinasabi mo bang one-sided ako? Hindi naman sa ganun, kuya. Ang sa akin lang... Umuwi ka na, Lian. O kaya bumalik ka na lang dun sa ospital. Huwag ka nang babalik dito ha. Nagsasayang ka lang ng oras. Dear love, ako si Joaquin. Baby pa lang ako, si Lola na yung nag-aalaga sa akin. Siya yung kinagisnan kong magulang kasi maaga ako naulila. Di ako nabigyan ng chance na makasama si Mama. Sabi ng lola ko, nag-suicide si Mama nung matapos siyang hiwalayan ng tatay ko. Niiwan pa rin niya kahit alam niyang ipinagbubuntis na ako ni Mama. Nagsikap ako sa pag-aaral para makakuha ng scholarship. Civil engineering ang kinuha ko. Awa ng Diyos, natapos ko yun at nakapasa rin ako sa board exam sa unang take pa lang. Nagawa ko yun na walang katiting na tulong mula sa tatay ko. Anong ginagawa mo rito? Paano mo nalaman address namin? Madali lang naman magtanong-tanong, kuya. Ah, okay. Dumayo ka pa talaga ng probinsya para lang pasikatan ako? Pinagmalaki mo pa talaga ha? Ano bang kailangan mo? Pinapasok ako ng lola mo. Ang bait niya nga sa akin eh. Medyo nagulat lang siya na may kapatid ka pala. Hindi mo sinagot yung tanong ko. Ang sabi ko... Nagising na si Papa. Nasabi ko sa kanya na nakausap na kita. Sinabi ko na pumayag kang pumunta sa ospital, kaya lang busy ka pa ngayon kaya hindi mo pa magawa. Sino ka sa tingin mo para magdesisyon para sa akin? Hindi ako pupunta ron kahit ano pang gawin mo. Kuya, nakikiusap ako sa'yo. Please! Please kahit isang beses lang. Kung hindi mo talaga siya kayang kausapin, kahit magpakita ka lang sa kanya. Saglit lang naman eh. Kahit 10 seconds lang. Or kahit 5 seconds pa yan. Basta makita ka lang ni Papa. Papa? Talagang pinanindigan mo na yung pagtawag sa kanya ng Papa kahit na alam mo kung gaano siya kawalang kwenta? Nagbago na siya, okay?
At plano niyang bumawi sa lahat ng mga anak niya paglabas niya ng ospital. Pwes gawin niya na lang yun sa inyo. Wag na sa akin. Di ako interesado. Hindi ko kailangan ng pagbawi niya at mas lalong ayoko siyang makita. Ayaw mo bang marinig yung totoong dahilan kung bakit nagpakamatay yung nanay mo? Nasabi na sa akin ni Lola yung dahilan. Okay? Hindi ko na kailangan marinig pa yung version niya. Kailangan mong marinig yung sasabihin ni Papa. Marami ka pang hindi alam, kuya. At may mga patunay siya. Kaya please naman. Please, bigyan mo na siya ng chance. Ikaw pa naman yung panganay. Kaya gustong gusto kanyang makita. Ikaw rin yung nag-iisang lalaki. Sobrang saya nga ni Papa nung nalaman niya na naging civil engineer ka rin eh. Naging civil engineer ako dahil na-inspire ako sa kanya. Gusto kong malampasan lahat ng mga naabot niya at patunayan na kayang-kaya kong gawin yun nang walang tulong ng isang ama. Kaya umalis ka na. Hindi mo mababago yung isip ko kahit ilang beses ka pa magpabalik-balik para kumbinsihin ako. Umuwi ka na at please lang. Wag na wag ka nang babalik. Baka pati sa'yo, hindi na ako makapagpasensya. Please naman, kuya. Nagmamakaawa na ako. Hello, kuya. Nasaan ka? Nandito sa ospital. Pabalik sa room ni Papa. May gusto kang sabihin sa akin, di ba? Ano ibig mong sabihin, kuya? Yung sasabihin mo sana last time tungkol kay Papa. Ah, oo, kuya. Ready ka na ba makinig? Sige, sabihin mo na. Hindi ba pwedeng pumunta ka na lang dito Pupunta ako kapag sinabi mo na sa akin lahat ng nalaman mo. ngayon na? Oo, ngayon na. Okay. Sige. Nagtanong kasi ako kay Papa kung bakit nagpakamatay yung nanay mo. Tapos sabi niya, malaki naman daw talaga yung kasalanan niya dahil nakipaghiwalay siya sa nanay mo nung nalamang nabuntis niya. Bago pa lang kasi siya nung nakakapagtrabaho at hindi niya pa kaya yung responsibilidad. Siya lang din kasi yung inaasahan ng pamilya niya eh. Pero kahit nag-break na sila ng nanay mo, nagkakausap pa rin naman sila noon. Lagi niya nga kinukumusta. Tapos, nag-decide na siyang panagutan yung bata. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Hindi yan yung sinabi sa akin ni Lola. Yun ang sabi ni Papa. Pero, hindi pa ako tapos, kuya. Nagkabalikan sila ng nanay mo at balak na siyang isama sa bahay ni Papa para maalagaan at mabantayan habang buntis. Kasi, tanggap naman ng nanay ni Papa yung nangyari. Pero, ayaw pumayag ng lola mo. Hindi niya pinalabas ng bahay yung nanay mo kahit nagmamakaawa na sa kanya si Papa. Imposible. Alam kong hindi yun gagawin ni Lola kung walang ginawang masama yung tatay niyo. Bahala ka sa gusto mong paniwalaan, kuya. Nasabi ko na sa'yo yung side ni Papa. Maniwala ka man o hindi, nasa sa'yo na yon. Kung gusto mo, tanungin mo yung lola mo at kumpirmahin sa kanya yung mga nalaman mo sa akin. Siguradong hindi na siya makakapagsinungaling sa'yo ngayong matanda ka na. Hindi pa rin ako kumbinsido. Ayoko muna magsalita ng masama tungkol sa lola ko dahil lang sa nalaman ko. Posibleng gumawa lang ng kwento yung magaling mong ama para kaawaan siya at makumbinsing bisitahin ko siya sa ospital. Sa tingin ko, kuya, hindi na niya magagawang magsinungaling sa estado niya ngayon. Kaya naniniwala ako kay Papa. E di paniwalaan mo siya hanggat gusto mo. Pero paano yung sinabi mo kanina? Bibisitahin mo na siya, di ba?
Susubukan ko pumunta dyan sa Manila. Nandyan ako next week. Talaga, kuya? Huwag ka muna matuwa. Ang sabi ko, susubukan ko. Di ko sinabing siguradong dadalawin ko siya. Basta, isisend ko sa'yo yung address ng ospital, kuya. Hihintayin ka namin. Ang kulit mo, Lian. Basta, isisend ko sa'yo. Sabihan mo na lang ako pag nandun ka na. Ako yung susundo sa'yo sa labas. Sakto, nandito na ako sa room ni Papa. Pa, pupunta raw dito si kuya next week. Bibisitahin ka na niya. Talaga, anak? Pupuntahan ako ng kuya mo. Opo, pa. Excited ka na ba? Oo, anak. Sobrang saya ng papa. Gustong-gusto ko na siya makita. Kurutin mo nga ako, anak. Baka naman nananaginip lang ako sa narinig ko. Hindi ka po nananaginip pa. Totoo yun. Kaya, hintayin natin siya, okay? Magpalakas ka na para pogi ka pag nagkita na kayo. Kuya, nandiyan ka pa ba? Oo. Pero ibababa ko na to. May gagawin pa ako. May kailangan akong gawin nun sa Manila kaya lumuwas ako. Pero isa rin talaga sa mga dahilan yung pinangako ko kay Lian. Mataas lang ang pride ko at medyo matigas ang puso. Pero tumutupad naman ako sa pangako ko. Kinontak ko si Lian pagdating ko mismo sa ospital. Inabangan ko siya sa labas dahil di ko naman alam kung saan room ako pupunta. Sinalubong ako ni Lian ng yakap. Sobrang saya niya na nakarating ako. Pero hindi ganun ang nararamdaman ko. Parang ayoko nang tumuloy. Ano ka ba, kuya? Nandito ka na lang din naman eh. Papasok tayo sa room ni Papa tapos iiwan ko kayo para makapag-usap, okay? Teka, ba't mo ako iiwan? Ikaw pumilit sa akin na pumunta rito kaya dapat lang na nandun ka. Baka mamaya takihin pa sa puso yun habang nag-uusap kami tapos sisihin niyo ako. Alam mo, kuya, ang OA mo. Kaya mo yan. Halika na, dali. Pasok na tayo. Wait lang. Hi, Pa! Anak? Joaquin, ikaw na ba yan, anak? Pa, kuya. Maiwan ko na muna kayo, okay? Sa labas lang ako. Uy, teka! Usap tayo mamaya, kuya. Anak? Kumusta ka? Ang laki-laki mo na. Salamat sa lola ko kasi binuhay niya ako. Nasabi na ba sa'yo ni Lian yung tungkol sa... Narinig ko na yung dapat kong marinig kaya hindi nyo na kailangang ulitin. Balita ko, civil engineer ka na. Congrats, anak. Ang galing mo. Uuwi na ho ako. Gusto nyo lang naman akong makita, di ba? O eto na. Kaya siguro naman pwede na akong umalis. Anak, patawarin mo ako. Patawarin mo ako kung hindi ko nagawang ipaglaban yung nanay mo sa lola mo. Gustong-gusto ko siyang kunin. Pero binantaan ako ng lola mo nung araw na yun. Sabi niya, gagawin niya ang lahat para lang maipalaglag ka pag hindi ako tumigil. Ikaw lang yung meron kami ng mama mo, kaya hindi ko kaya mangyari yun. Kung nandito pa sana siya na mismo yung magsasabi ng totoo sa'yo. Anong gusto nyong palabasin? Na buong buhay ko nagsisinungaling sa akin si lola? Sa tingin ko, anak, kailangan nyo talagang mag-usap. Kahit magharap kami ng lola mo, kaya kong panindigan yung mga sinabi ko. Ginawa ko lahat para makasama yung nanay mo. Pero magulang niya mismo yung umayaw sa akin. Kasi wala pa akong nararating sa buhay. Hindi ako yung gusto nila para sa nanay mo, anak. Masakit yun para sa akin kasi kung kailan handa na akong bumuo ng pamilya kasama siya, saan ka naman siya ipinagdamot sa akin? Matagal na kitang gustong makasama, anak. Hinanap kita pero medyo nahirapan ako. Kasi pinalitan pala ng lola mo, ipapangalan sana namin sa'yo ng mama mo. Bakit ngayon lang? Sana noon nyo pa ginawa para hindi ko naramdaman na wala akong magulang. Patawarin mo ako, anak. Ang dali sabihin yan, no? Patawarin mo ako. Kasi hindi mo alam yung hirap na tiniis ko para makapagtapos ako sa sariling sikap. Hindi mayaman sina lola. Kaya kinailangan kong paghirapan lahat ng kailangan ko. Salamat na lang kasi maayos akong napalaki. Kasi kung hindi, baka napariwara na lang ako. Kung ano man yung kasalanan sa inyo ni Lola, huwag yun na sanang gamitin yun para kamuian ko siya.
Kasi hindi na magbabago yung katotohanan na pinalaki niya ako ng maayos at minahal niya ako na parang tunay niyang anak. At kung gusto niyo na mapatawad ko kayo, sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Magpakaama kayo sa akin kahit matanda na ako. Iparamdam at iparanas niyo sa akin na meron akong ama. Pero para lang klaro, hindi ko kailangan ng pera niyo, kundi kayo mismo ang kailangan ko. Sige, gagawin ko yung gusto mo. Mahal na mahal kita, anak. Dear love, bumawi sa akin si Papa gaya ng gusto kong mangyari. Dahil bago pa lang ako sa trabaho ko, marami siyang tinuro sa akin. Ipinakilala niya rin ako sa mga kaibigan niyang engineer. Ipinagmalaki niya ako sa kanila at kitang-kita ko sa mga mata ni Papa kung gaano siya ka-proud sa akin. Na-meet ko na rin yung iba ko pang mga kapatid sa ama. Puro sila mga babae at ako lang talaga yung pinakamatanda kaya lahat sila, kuya yung tawag sa akin. Narealize ko na hindi naman pala ganun kahirap magpatawad kung handa na tayong makinig at bigyan din ng sapat na panahon yung sarili natin para maghilom. Isa pa, magaan din talaga sa kalooban at ang sarap umusad sa buhay kapag wala nang mabigat na dinadala sakaling mangyari sa'yo yung ganung sitwasyon na di kaaya-aya. Metro's #1 Love Radio. Basic!